Ngayong araw ating titingnan ang Black Clover Chapter 352, at sa wakas ipinakita ni Ryo sa atin ang kapangyarihan ng kanyang mata na Tengen So, pagkatapos ng ating nakita sa nakaraang chapter, hindi nakakagulat na siya ay pinili bilang shogun ng Land of the Sun. Kaya hindi natin papatagalin ito, tayo na at sisisid sa Black Clover Chapter 352 na may pamagat na well done, bago magpakawala si Asta ng isang counter attack sa malaking halimaw, tinawag ni Ryu si Asta na sinasabi sa kanya na ibigay ang lahat ng kanyang makakaya sa susunod na atake. Ngayon ang tungkulin ng protagonist ay maghintay sa tamang sandali, habang ang Shogun at ang Ryuzen 7 ay maghanda ng tamang pagkakataon para siya ay umatake, dahil ang halimaw na ito ay kayang i-regenerate e ang lahat ng pinsala na kanyang natatanggap gaano man ito kalala. Para matalo ang ganitong halimaw nagdesisyon si Ryo sa unang pagkakataon na itanghal sa harapan natin ang kapangyarihan ng kanyang mata, at makikita mo kung gaano ito kaganda, pero ang larawan ng kanyang mata ay nagdulot ng malaking ingay sa internet, lalo na sa mga tagahanga ng Naruto na nagsisimulang sabihing kinopya ni Tabata ang manga ni Kishimoto. Ang orihinal na pahayag ay ang mata ni Ryu na Tengen So ay tinutukoy bilang ninakaw na Sharingan mula sa Naruto, marami ang nagdedebate tungkol dito sa internet pero mas magandang huwag na lang itong pansinin dahil ang kanilang abilidad at disenyo ay magkaiba. Mas maganda na lang na i-appreciate ang dalawang mangga kaysa gumawa ng anumang issue tungkol dito, pero bumalik tayo sa chapter para masiguradong matatalo ang five-headed dragon na nanggulo ng maraming taon at naglason sa lupain ng bansang Hino, ang shoga ng Land of the Sun na si Rio ay kailangan ng anti-magic at tengenso na nagbibigay daan sa kanya na makita ang lahat ng mangyayari sa kasalukuyang sandali. Ang salitang realidad ay nakuha na panaklong na nagbigay sa atin ng pag-unawa na ito ay malayo mula sa tanging abilidad ng mata ni Ryu. Pagkatapos na masuri ni Ryo ang five-headed dragon, sinabi niya na ang kanilang tanging opsyon ay talunin ang halimaw sa pamamagitan ng pagputol sa lahat ng kanyang limang ulo ng magkakasabay, at para ma-achieve ang kanilang minimithing hinaharap, ang shogun ay kailangang mag-coordinate ang kanyang mga mandirigma at bigyan sila ng kinakailangang kautusan sa tulong ng Yujutsu ni Fujio na Sound Yujutsu Hard Workers Fight Song na nagbigay suporta sa mga mandirigma, ang buong Ryuzen 7 ay nakatanggap ng boost sa kanilang abilidad, at ito din ay gumawa para posible na marinig ng Ryuzen 7 ang mga sinasabi ni Ryu sa bawat isa sa kanila para may coordinate ang kanilang mga galaw. Sa instruction ni Rio, ipinadala niya ang Buddhist at ang Lightning Girl sa sentro ng lungsod. Si Jozo naman ay inutusan para magtago sa pangunahing kalsada at maghintay ng instruction. Si Yasuga, ang Iron Warrior, ay hiningi na ilihis ang ulo ng dragon na papunta sa kanya sa kabilang direksyon si Daiziman ay inutusan na itulak pataas ang kanang ulo ng dragon, iniutos naman ni Ryo kay Kamari na igalaw ang leeg ng dragon pabalik, at si Morifuyo naman ay bayulenteng ini slash ang ulo ng dragon at panatiliin ang ulo ng five-headed dragon sa kanyang posisyon. Pagkatapos nito, ito ang tamang oras para kumilo si Jozo at iniurong ang ulo ng dragon pataas, Gayunpaman, siya ay na ang kanyang natanggap na sugat ay seryoso kaysa sa inaasahan, at hindi niya naabutan ng dragon sa tamang oras. At bago mapansin nito ni Rio, ang dragon ay malapit ng gumawa ng seryosong pinsala sa kanya pero si Echika ay dumating, at ito ay malinaw na siya ay hindi pa nakakakarecover mula sa kanyang psychological na pagkagulat. Pero sa kabilang banda, hindi niya gustong mamatay ang kanyang mga kakampi dahil dito, sa pag-alis ng lahat ng kanyang pag-aalinlangan, siya ay nag-concentrate, ginamit ang kanyang seton at iniurong ang huling ulo ng dragon pataas. Pagkatapos nito siya ay nagbigay ng senyales kay Asta. At sa tulong ng anti-magic zetan technique ni Asta nagawa niyang maputol ang lahat ng ulo ng maalamat na halimaw sa isang atake lamang ng magkakasabay, ayon kay Rio, ang atake ni Asta ay nagawang mahati mismo ang kalangitan na sa wakas nagbigay ng liwanag sa araw ng lupain ng bansang Hino. Maraming tagahanga siguro ang hindi nakapansin, pero pinalitan ni Asta ang kanyang katana mula sa Demon Slayer Sword, ito ay maganda kung iisipin dahil kamakailan lamang ang kanyang katana lamang ang kanyang palaging ginagamit. Bagaman ang chapter na ito ay napakaikli, pero ito ay makatas na chapter, dahil nakita natin ang hitsura ng mata ni Ryo at kahit na magamit ito sa ating harapan, ang Tengenso marahil ay walang kinalaman sa mga demon kung hindi ang kanyang mata ay may kakaibang hitsura. Aking ipapalagay na ang mata na natanggap ni Ryo ay nanggaling mula sa residual na kapangyarihan ng Celestial Maiden, ang taong sinasabing tumalo sa Five-Headed Dragon sa nakaraan, dahil ang magetama na makikita sa mata at sa palibot nito ay may koneksyon sa mga kaluluwa, at sa Torrey Gate na nagsisilbing sil ng Five-Headed Dragon. Ito ay konektado sa spiritual na mundo, kaya ang lahat ng ito ay punto sa katotohanan na ito ay kapangyarihan ng Celestial Maiden, at ang pinaka nakakagulat na bagay dito ay si Ryudo na kung isasalin mo sa Ingles ay Dragon, siya ay nakatanggap ng Tengenso at ito ang tumulong sa kanya para mapuksa ang maalamat na dragon. Ano ito kung ito ay hindi predetermined na kapalaran, dahil ito ay mahirap na matawag na isang pagkakataon, ipinaliwanag sa atin ng Chapter 352 kung bakit hindi mapigilan ni Asta ang Five-Headed Dragon sa kabila ng kanyang anti-magic Zetan technique. Maaaring hindi pa nakukuha ni Asta ang kanyang limitasyon pagkatapos ng kanyang masidhing pagsasanay, at sa Yojutsu ni Fujio, bagaman ito ay nagbigay sa kanya ng lakas, ito lamang ay may pansamantalang epekto. Ang kanyang pansamantalang paggamot ay walang laban sa Yojitsu ni Mikuria, at dito natin tatapusin ang video na ito, isulat ang inyong saloobin tungkol sa video, ipahayag ang inyong opinion kung ano ang nagustuhan ninyo at ano ang hindi ninyo nagustuhan sa chapter, kung nagustuhan mo ang video ay huwag kakalimutang mag iwan ng like at mag subscribe sa channel ay isang malaking pasasalamat para sa akin, kaya maraming salamat sa panunood at magkita kita tayo sa susunod kong video.